Noong 2014, ang lalaki na to ay nagmomotorsiklo ng may imahe na lumipad sa ere. Maraming netizens ang napaisip kung anong misteryosong nilalang na hindi naman paniki. 6 na taon ang lumipas, ang pamilya naman na to ay nakakita ng hindi pangkaraniwang hayop. Sa unang tingin, aakalain mo na ito ang kinatatakutang aswang. Maingat ang mga tao sa video na hindi sila malapitan ng unidentified creature sa takot na baka ito ay mangagat. Nang namatay ang hayop, ito ang tumambad sa kanila. Maraming netizens ang nag-comment na ito marahil ay anak ng aswang. Kung ang mga eksperto ang tatanungin, ang nilalang na nakunan sa video ay ang flying lemur o kolugo. Hindi ito mapanganib sa tao at lalong-lalo na't hindi ito anak ng aswang. Ang mga flying lemur ay herbivore, meaning tanging halaman lang ang kanilang kinakain at hindi ito kumakain ng karne. Kaya kung may makita kang flying lemur, huwag mong isipin na gusto ka na itong saktan. Oh no! Ang mga flying lemur ay kabilang sa pamilya ng Dermoptera at ang pinakamalapit nilang kamag-anak ay ang trishoe na mistulang daga. Sa mga first time na makakakita ng hayop na to, siguradong mapapatakpo ka sa takot lalo na't feeling mo ay nakakita ka ng manananggal. Tinawag silang flying lemur ngunit hindi naman talaga sila lumilipad. Sa halip, sila ay natutong mag-glide o magpadausdos palipat sa kabilang puno. Sa paraan ng pag-glide, narireserba nila ang kanilang enerhiya. Nakakapagod nga naman kasi ang umakyat ng puno at parang mas wise ang lumipad sa ganitong paraan. Sa totoo lang, hindi lang lemur ang may ganitong superpowers. Ang squirrel ay nakapag-evolve na kinaya ring lumipad. Sila ang flying squirrel at makikita rin sila dito sa Pilipinas. Ginagamit nila ang kanilang ekstrang balat sa tagiliran na tinatawag na patidya. Ito ay upang makapag-glide sa hangin. Ito rin ang parehong technique na ginagaya sa buwis buhay na sports na paragliding. Sa ganitong sports, kakampi mo ang direksyon ng hangin. Ito rin ang parehong estilo na ginagaya ng mga sugar glider. Sa Australia, kung saan sila nanggaling, ang mga puno rito ay magkakalayo ang distansya. Kaya ang sugar glider ay nakapag-develop ng gliding ability upang mas mabilis makapunta sa kabilang sanga. May iwasan din nila ang mga predator na nag-aabang sa kanila sa lupa sa tuwing sila ay lumilipad. Bago tayo magpatuloy, don't forget to hit the subscribe button at bigyan mo na rin ako ng like. Promise, siswertehin ka sa araw na to. Bago pa man natutong mag-glide ang mga sugar glider, ang mga pusit ang pinakaunang hayop na natutong mag-glide sa ere. Ginagawa nila ito upang makatakas sa may balak silang kainin. Ang ulo kasi ng pusit ay nagmimistulang bomba ng hangin na tumutulak sa kanila palabas ng tubig. Kung lumaki ka malapit sa dagat, malamang ay pamilyar ka na sa mga flying fish. Gaya ng flying lemur at flying squid, hindi ito tunay na lumilipad gaya ng mga ibon. Sa makatuwid, sila ay gumaglide at nagpapadausdus lamang sa hangin. Ginagawa nila ito para makatakas sa mga predator sa ilalim ng tubig. Yun nga lang, dahil sa kanilang paglipad, naging target naman sila ng ibang hayop gaya ng seabirds. Ang makatakas sa kalaban ang pangunahing dahilan kung bakit ang ilang hayop ay natutong tumalon sa puno. Dahil sa ilang libong taon na nila itong ginagawa, nakapag-develop ang kanilang katawan na may ekstrang balat gaya ng mga flying frog. Ang kanilang paa ay tinutubuan ng web feet para makasagap ng hangin. Ang kanilang tagiliran naman ay may ekstrang balat para maniobrahin ang hangin sa nais nilang direksyon.
Alam mo ba na ang Pilipinas ay isa sa napiling tirahan ng mga flying frog at hindi lang palaka ang makikita sa Pinas na lumilipad? Ito ang mga flying lizard na makikita sa iba't ibang isla ng Pinas. Meron silang extra membrane o patadya na kaya nilang itupi sa tuwing hindi ginagamit. Mabisa itong paraan para takasan ang mga gutom na predator. Ang hindi nila alam, maski ang ahas ay marunong ding lumipad. Ang tawag dito ay flying snake at native rin ito sa ating bansa. Sa mundo na halos lahat ng kanilang prey ay natutong lumipad, ang mga ahas ay no choice kundi ang matutong tumalon sa sanga at habulin ang kanilang prey. Sa tuwing nag-glide sa mga puno, ang ahas ay bumubuo ng korteng S para kontrahin ang malakas na impact ng kanilang pagbagsak. Kung akala mo na malaking hayop lang ang kayang magpadausdos sa hangin, ang mga insekto ay hindi magpapahuli sa ganitong activity. Sa video, dinemonstrate sa experiment kung paano malaglag ang item na singbigat ng langgam. Dito naman sa pangalawang experiment, panuurin kung paano bumalik sa puno ang langgam na to. Kahit ilang beses nang ilaglag ang langgam, nakakalipad pa rin ito pabalik sa kanyang puno. Sinubukan ng mga scientist ang parehong experiment sa gagamba at nagulat sila sa kanilang nadiskubre. Napag-alaman na pati ang gagamba ay marunong kontrolin ang kanilang direksyon sa tuwing nahuhulog. Nakakatuwang isipin na maski ang simpleng organismo gaya ng gagamba at langgam ay may konsepto ng aerodynamics. Napakasarap pag-aralan ang mga hayop lalo na't hindi matapos-tapos ang ating natutuklasan tungkol sa animal kingdom. Ikaw, may gusto ka bang topic tungkol sa zoology na gusto mong talakayin sa FTP channel? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa naming lahat. Kung nagustuhan mo ang video, don't forget to click the like button. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Andre Luquias, Roy Nashal, Daniel Rain Gaming, Kurt Santos, Dionesio Di Makiling, Salve Antonio, Leslie Cunanan, at Lexin Piala. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. FTP viewers, thank you so much sa panunood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!